Uy, malapit. Maliliit na ano, mais na lang ako kain. Cheers ka talaga. Kasi natin, Sheila May, dapat tayo mauna sa pila. Ayoko nga, magugusot lang itong damit ko pati ang buhok ko. Ipabuha mo na yung damit mo tsaka yung buhok mo. Dapat mauna tayo kasi mamaya maubos na yan. Okay lang, sa kulihan na lang ako. Oh, yung mga batang gustong bumili ng goldfish. Ay, di ba? Baka magkasalita kayo. Pumila kayo. Yung po. O sige, lahat kayo mabibigyan. Lahat kayo mabibigyan. Ito, di ba? Ay, yung malaki ah. Akin medium. Uy, bayad ko. Salamat. O, aalagaan mo yan, ha? Salamat. Eng? Dalawa. Ang ganda, no? Tatlo lang. Nahuli ka kasi. Di bale, bibigyan na lang kita ng discount. 30 pesos na lang ang 3 goldfish. Po, salamat po. Oh, kita mo na, nakamura ka pa. Nakamura nga ako, kaya lang 3 lang yung goldfish ko. Bakit kayo? 5 yung goldfish nyo. Kaya nga. Tuklasin ang math sa buhay natin. Dali na, mag-math na tayo. Halina, sumama na kayo. Maglakay, mag-enjoy, maglaro, manalisin. Maging MathTinik. Ano na naman bang iniisip mo? Iniisip ko pa rin kung bakit 3 lang yung goldfish ko. Sa'yo tsaka yung mga ibang bata, 5 yung goldfish nyo. Bakit iba-iba? 43 lahat ng goldfish. Eh, ilan bang 5 meron sa 43? 8 kayong mga bata, tigli 5 kayong goldfish. Eh di, 8? Tapos, 3 na lang ang natira sa'yo. Hindi pala parating eksakto ang sagot pag nagdi-divide ka, no? Tama yan! Siya nga pala, ako, si Mr. R. Short for Remainder! Mr. R? Remainder? Remainder! Makinig kayo sa akin, ha? Remainder ang tawag sa number na sobra. Katulad sa division na ginawa kanina. Remainder, laging tandaan. Huwag kalilimutan, pagkat mahalaga. Kulang ang sagot kapag wala ito. Sa paghahati-hati, may sobra o tira. Remainder. Ha?
Nahihilo ako ganun eh. Sandali. Ilang 5 mayroon sa 43? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama na naman. Ngayon, 8 times 5. 40 po, 40. Magaling ka talaga. Ngayon, 43 minus 40. Siyempre po, 3. Remainder. Yaan ang tawag sa 3. Remainder 3. Ganun pala yun, Charlie. Opo. Salamat po, Mr. R. Salamat po. Wala nga naman. Saan papunta si Mr. R? Ewan ko. Oh, masaya ka na. Oo, kaya lang parang gusto ko ng rabbit. Diba? Masaya kapag maraming pets, diba, Charlie? Dadagdagan ko ng rabbits yung mga goldfish ko. Sila ba yan nakulungan ng rabbits, oh? Pero Charlie, sa tingin ko, sold na yan eh. Tingnan mo, reserved. Ano? Mamaya na natin hatiin tong mga rabbit. Kailangan lang pare-pareho ang dami kada kulungan. Oo nga pala, kukunin nga pala yan ng may-ari mamaya. Excuse me po. Ilan po bang rabbit ang ilalagay sa bawat cage? At saka sa tingin niyo po ba, may matitira pa po? Hindi pa namin alam eh, busy pa kasi kami ngayon. Ang alam namin, 46 ang rabbits at 6 ang mga kailangang kulungan. Sige po, thank you po. Narinig mo yun? 46 na rabbits. Tapos 6 cages. Ay, 46 divided by 6. Ano kayang number na kapag minultiply mo sa 6 ay 46 ang sagot? 8 kaya? 6 times 8, 48. Lampas sa 46. Eh, di ba hindi pwede paglampas? Eh, kung 6 at 7? Sige, subukan natin. Ilang 6 meron sa 46? 7? Di ba dapat nasa taas ng 6 ang sagot na 7? Kasi ginamit natin ng 46 at hindi 4 lang. Oo nga, no? O sige, 7 times 6, 42. 46 minus 42, 4. Eh, paano pag wala nang i-bring down? Yan kaya ang... Remainder? Tama uli kayo dyan. Kapag wala nang i-bring down at mas maliit ang natirang number kaysa sa divisor, yung number na yon ay remainder. Hindi isusulat ko na ang remainder 4 sa tabi ng 46. Iwan na lang kaya natin sa ibaba ng 42. Sa tabi kaya ng 6? Isang ba talaga sinusulat ang remainder? Dito, 7, remainder 4. Sa tabi ng quotient? Ay, pareho pala tayong mali. Ay, pero, importanteng isulat ang remainder sa tabi ng quotient. Dahil kung wala ito, kulang ang sagot nyo. Sila Mayo, tingnan mo kung hinahati nila yung rabbits. Ha? Teka, sandali lang. 46 na rabbits divided by 6 cages equals 7 rabbits per cage. At tingnan mo, oh, may 4 na sobrang rabbits. Nga. Tama, yun nga ang bilang namin. Pwede pong bilhin yung 4 na sobrang rabbits? Oo nga po. Pwedeng pwede. Ayan. Hilig nyo ba ay pag-aalaga ng pusa? Tama, pusa. Marami kaming pusang naghahanap ng tagapag-alaga. Pero hindi lang yan ang hanap namin. Kailangan din ng aming cat nursery ng donor ng pagkain.
Kung kayo ay interesado, magpunta lang sa aming tanggapan. Tulungan natin yung mga pusa. At saka, mangolekta tayo ng pagkain sa school. Sige. Marami pala mahilig sa pusa, no? Oo nga. Attention, may announcement lang po tayo. Meron po tayong 39 cats for adoption. Yun pong gusto, pwede na magpalista. Pumila lang po. 9. Dahil yung gusto mag-adapt ng pusa. Tigilan kaya silang pusa? 39 ang pusa. Ilang kaya ang 9 meron sa 39? Divide natin. O sige. Yan. I-divide natin ang 39 by 9. 39 divided by 9 equals 4. 4 times 9 equals 36. 39 minus 36 equals 3. Ang sagot, 4 remainder 3. Ibig sabihin, take 4 ang bawat isa at may sobrang 3. I-check natin. 4 times 9 equals 36. 36 plus 3 equals 39. Tama ulit tayo! Gusto ko rin pong mag-alaga ng pusa. Buti na lang may natira pa. Ito, alagaan mo mabuti ha. Ayan oh. One, two, three. Maraming salamat po. Dahil po para sa pusa, makolekt po namin yun sa school. Marami po kasing nakapanood sa TV. Marami ba itong dala nyo? Kasi 7 pusa pang darating dito. 85 kilos of fish food po ang nakulit namin para lang po sa mga pusa. Sige yan. Yan. 7 pusa, magkahati-hati sa 85 kilos ng fish food. Ang dami naman yata niyan. Kung ganon, tigilang kilo kaya sila. Tayo? Mga bata. 8 divided by 7, 1. 1 times 7, 7. 8 minus 7, 1. Bring down 5. 15 divided by 7, 2. 2 times 7, 14. 15 minus 14, 1. 12, remainder 1 ang sagot. Check tayo. Wag na. Sigurado naman akong tama yung sagot ko eh. Di ba mas mabuti nag-check? Check natin. 12 times 7, una muna, 7 times 2 equals 14. Write down 4, carry 1. 7 times 1 equals 7. 7 plus 1, 8. 84. Tapos, idagdag natin ang remainder 1. Equals 85. Tama nga ang sagot mo, Sheila May. Bawat pusa, 12 kilos ng fish food. Tapos, may sobra pang 1 kilo. Siguradong araw-araw busog sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11! Tingnan mo, Charlie, oh, dumami na sila. Oo nga, 11 na ang goldfish mo. Tsaka yung rabbits mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na sila, Sheila May. Ang swerte mo naman. Tamang-tama, magbo-birthday yung tatlo kong kaibigan. Ngayong week na to, bibigyan ko sila ng tigda-3 goldfish. Paano yung rabbits? Hati kami ng best friend ko. Tapos yung matitira, sa'yo ko na lang ibibigay. Talaga, Sheila May? Oo! Tulungan niyo naman kaming bilangin kung ilang goldfish ang matitira kay Sheila May. At kung ilang rabbits ang sobra para sa akin. O sige, sagot na kayo. Alam namin kayang-kaya niyo yan.